Angler of the Day, Master Raul Ibasco. Bicolano Alachao Anglers Club. Baak! Magandang araw mga ka-Alachamers! Welcome sa Back Fishing Vlogs. I-feature natin ngayon bilang Angler of the Day si Master Nong Raul Ibasco na nagkakaroon ng expedition or fishing adventure sa karagatan ng Manila Bay sa bahagi ng Cavite. Ano ba ang mga nakukuhang isda dyan? Take it away, Master Nong! Ay, baka may linyang nakababa dyan. Ayan na. Mamaya masarap magbili ng mamaya ko. Pagod na si Raul eh. Ayan na, kabila na. Kasi na ikot na. Violet na. Malayo dapat na Ayan na. Kita na. Ayan na, pumuputi na. Ayun na. Uli ka. Oh! Nice one. ganda ng kulay oh. Part 3 parts ah. 3 parts yung video. What an adventure! Salamat pala kayo, El Pastor Carlo Francisco Monreal sa pagbahagi ng adventure ng Giant Trevally, talakitok, Luzon, Dayline, Alachamers.